been a while. I know you're thinking the same, but I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. I figured that was it. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought I could quit. I'm all up in my head, I'm sorry for what I did. Wish I could have it unsaid. Just make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to try instead? Welcome back to another vlog, mga bro. And today, hindi lang po ako mag-iisa magde-dirtbike ngayon. Actually, andito po yung mga LA squad. Nandoon po sila nagtitraining, tinuturuan ni brother Ompong Gabriel number 77. And yun nga po, sa mga gusto po mag-dirtbike in the future, practice lang po yan ng practice. And gusto ko mag-thank you sa mga bro gangsters na nandito rin, na sumusuporta rin sa amin. At sa mga aspiring, kaya nyo yan. Huwag kayo sumuko. Kung gusto nyo matuto, maabot yung dreams nyo, never give up, no? Tuloy-tuloy lang. The youngest champion sa kategory mo. Ano ba yung kategory mo, ading ko? Expert tsaka Pro B. Open. O, kita mo, isa sa pinakabatang open na kategory dito sa Pilipinas. Ayan, magra-ride ka na rin mamaya, di ba? Ayan, tingnan natin yung ride ni brother Ompong. And ngayon, magpa-practice po tayo magmotor. Ayan, ayan, gagamitin na naman natin. And ayun, bro, anin ko mamaya, babalag kita, ha? Ayan, supportahan nyo si brother Ompong Gabriel 77. Punta po kayo sa kanyang Facebook page, Ompong Gabriel number 77 yan. Follow po kayo sa kanya. At syempre, comment down below, bro gang, kung gusto nyo po siya maging future dirt bike motovlogger. Ayan, supportahan natin si brother Ompong. Ayan, tara. Ito po yung gagamitin natin. And andito mga bro gangs, sa totoo lang ha, nakita ko na rin sila. So ngayon, pangalawa kong beses kong makikita yung mga bata na naglalaro. Ito po yung mga motor nila, Husqvarna and KTM. Andito yung mga bata, mga future champion din in the future. Hello baby! How old are you? How old are you? 5 years old. Ang bata, di ba bro? Ay, baby ka, how old are you? 7? Ayun. Eh si ate, how old are you? 10 years old. Kita nyo yan, 5, 7, 10. Grabe. Galing-galing nila. At ito yung motor ni brother Ompong Gabriel, di ba? Number 77, di ba? Woo! Oh, ito na. Thank you, ating ko. Tara, pray muna, bro. Guide us, Lord. Tulungan nyo kami. Ayan. Ayan. Si ating ko ang nagtuturo at si brother Ompong. Woo! Wow, tumalon si bro! Wow, galing mo bro! Ang galing! Tumalong ka na! Tumalong ka na! Ang galing mo bro! Pero patalon! Ingat bro! Oh, ang galing mo! Grabe bro! Si brother Paulo Busa. Ingat bro! Talagang oh, oh, sige, tingnan ko. Sige, hindi, mamaya, warm up lang ako. Ayun na, tumatalong si ano. Warm up lang tayo. Six hours later. Woo! Wow, grabe yun! Wow, grabe yun! Mali yun ah. Woo!
Wow! Wow! Grabe yun! Nakatakot! Ay, Lord! Hindi okay, pero okay. Ay! Putol yung mouth. Buhay pa, bro. Ay, buhay pa. Nice, so Galing mo, bro. nakakatakot. Galing mo, bro. Yun yung pinakamataas, bro. Nakakatakot. Pero nakapag ramp ka na rin, bro. Lupit, bro. Ingat, ang dami kong Oo, ang muntik-muntikan. dami mong ano. Natapos na. Worth it yung pitik. Thank you. Uy, shit. Gusto ko rin yan, bro. Galing, bro. Galing mo kumuha, tol. Nakatakot. Nakatakot talaga, bro. Yes, bro. Natatakot ako. Tanggal pa rin, oh. Tanggal siya, oh. Tsaka nasira na, bro. Oo. At least alam natin, pag nag-dirt bike dito talaga. Sa taas talaga. Gano'n na ka, no? Oo. Sobrang ano. Grabe. Hindi na ako makakapag-vlog, bro. Natanggal yung ano natin dito. Ayan. Pero buti na lang safe tayo, nakakatakot. Yun na yung pinakamataas ko. Ngayon. Di ba tayo tapos? Subukan natin mamaya yun dun pa. Pero wala na tayong GoPro na gagamitin sa face. Ayan. Buti na, thank you Lord. Safe tayo. Ayan, si Ading. Nakita natin yung land nakaraan. Nandito na ulit siya. Alam ko yung pangalan. Kuya Orlan. Si Kuya Orlan. Ayan. No? Ingat ka bro. Aspiring vlogger. No? Soon in the future. Tuloy. Salamat sa support sa amin. Ayan. Anong pakiramdam mo nakita mo ko? Kinabahan ka para sa akin? Nininervous kasi kanina. Kaya nga, muntik ka eh. Grabe. Buti na kayo. Oh. Pati ikaw bro, lahat kasagasaan mo, no? Ba't kasi hindi kayo malis? Don't forget to subscribe, share, like kung gusto nyo makanood na maraming mga crazy drive natin dito sa dirt bike. Pero yun nga, we have one goal. Hindi ma-reach natin yung mga dreams natin. Mapasaya ka, ma-inspire kayo. And sa mga aspiring na gustong mag-dirt bike, try nyo to. May experience siya. Pero dapat, full gear kayo. Full gear. Kailangan Full meron gear tayo, dapat. Tapos, kung meron kayong kasamang marunong, mas mainam pa talaga. Ayun lang, LA Squad. Ayun si Brother Paolo doon. Mamaya makikita nyo yung mga talon ni Brother Ompong Gabriel.
Gabriel. Yan, supportahan natin po siya. Ayaw mo nagmimili. Ayan o, makikita nyo. Ayan. Wow! Wow! Grabe, malis! Galing talaga yan. Supportahan na natin si Ompong mga brogang. As in, malapit na rin siya gumawa ng vlog niya. Kaya panoorin nyo lahat ng tricks niya. Ituturo niya rin. Ayan o, tingnan nyo. Unbelievable. Unbelievable. Ba't ang gagawin niya? Tatamaan po kayo. Ayan na. Ayan, nandiyan natin. Nandiyan na po siya. Bro, huwag ka dito. Huwag ka dito. Wow! Solid! Nakakatakot, di ba? Brother Ompong Gabriel Garcia at FP7! Galing, galing. Okay, tapos na po si Brother Ompong. Nandito na po siya nagre-rest. Yan yun naman yung muscles niya. Diba? Ganyan. Grabe ang galing mo, bro. May tanong ako, habang nasa ere ka, anong unang nasa isip mo? Ano yung mga iniisip mo pag nasa ere ka? Kasi segundo yun eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang tagal buwag sa... Yung oras na yan, anong iniisip mo ating? Sarap po. Sarap. Masarap yun. Pahinga. Pahinga yung ere. Opo. Hindi ka kinakabahan? Hindi ka ba natataranta? Hindi naman po. Sana yun. Ayun. Anong secret mo? Meron ka bang secret? Wala po. Practice talaga. Tapos... Secret nga eh. Talagang alam dito yung mga basics talaga. Ayun. Hindi, wala nga raw sikreto. Pero basic nga number 1. Anong number 1 na para malaman namin mga mag-uumpisa nag-dirt bike? Ano yung mga number 1 important things na dapat namin tandaan pag mag-dirt bike? Kailangan yung seat gear tayo. Kasi mahirap po umikot ng kulang sa gear kasi sabihin iba, mahal yung gear. Pero mas mahal yung katawan mo kaysa sa gears. Oh, tama. Tapos basics po talaga. Practice, tiyaga, exercise, bike, jogging, Okay. kain ng healthy. Ayun. Parang kanina yung chocolate yung Energy. Yes. Kailangan din po natin ng sweets. Yun pala yung sikreto niya. Kailangan niya kumain ng 10 patong-patong. May chocolate. Tapos bro, konting interview lang mga bro. Ilang taong ka na una nag-start ng motor? 6 years old po. 6 years old. Hindi ka man lang natakot dun? Bakit hinilig mo magmotor? Hindi ko po alam. Nagustuhan ko po talaga nung nasakay na ako. Alam kong yun na yung sport ko talaga. Kaya, yung papa mo? Opo, Racer ba siya? Rider si papa. Okay. Nag-stop siya nung nagsimula yung ate ko magmotor. Tapos sumunod ako. Yun, tuloy-tuloy na po. Practice kami halos araw-araw kahit sa likod ng bahay. Tuloy-tuloy natin makikita yung mga adventure niya sa buhay niya. Ayan, soon mag-vlog na siya kaya subscribe kayo. Ang galing. Magpapahinga na si Champion, grabe. Lahat ng tao nanonood na lang sa inyo. Grabe. Sige po. Mga brogan, tapos na po yung vlog natin. Hanggang dito na lang po. Nagawa na natin yung dirt bike. Sobrang nag-enjoy ako at sobrang nakaka-excite talaga yung experience na nagawa natin. At masaya ako para kay Brother Paolo Busa. Thank you, bro. Kay boy first time. Ayan, si Bro Jawo andun. Ewan ko, nasagasaan na yata ng mga motor. And syempre, si Brother Ompong Gabriel. Number 1 idol ko sa dirt bike. Yan, suportahan niyo po si Brother Ompong Gabriel. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin. Maraming salamat. My name is Norris John. I'll see you on my next video. Suportahan niyo mga local vloggers. Enjoy life and never give up on your goals. As always, I love you. God bless. Peace!